Mabuhay Pilipinas! Ako po si Halle. Ito po si Dwaine! Yeah! Palakpakan po natin yan. Magaling si Halle mag-Tagalog. Si Halle po ay bunso kong kapatid. Di ba, Halle? Opo! Tinuturuan namin siya mag-Tagalog para hindi siya mabenta pag pumunta siya sa Pilipinas. You're beautiful, shine like a star. Hello, Halle. Knock knock. Who's there? Oh, I think I did this one already. Sige na nga. Kinagat ako ng polar bear. Kinagat ako ng polar bear. Who? Kinagat ako ng polar bear. Mad at you. Knock knock. What was there? Tatlong halik. Tatlong halik ko. Ano ka, cheeks? Nandito po tayo ngayon para sa birthday ko, di ba, Shanta? Kasama ng buong family ko. Hello, BJ. The brother is here. Boy, Jackman. He's shouting me, bro. Hello, bro. Hello, Grandma. Hey, sweetheart! In front of the kids mo pa ito, ano, kayo mo family, kayo mga maghusay, ngayon mga guwapo. Oh, the family. Yeah, I'm Para sa birthday. Pinay sa kanan at Pinoy sa kaliwa. Ayan. O, tingnan nyo, mahilig din ang mga Australiano mag-rice. That dish is kangaroo. Kangaroo yan, kakainin natin. Kangaroo meat. Masustansya siya. Shanta, What? have some kangaroo. Hindi rin po. Sige na. What? How's it taste? How's it taste, Shanta? Hey, babe. Tastes like dog. Never had dog. Soprano jump. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dwaine. Happy birthday to you. To Jim Jam. It's a spring roll. Ang minamahal ko, aking diwata. Ngayon, magduet kami ng kapatid ko na si Halle. Somewhere over the rainbow, way up high. There's a land that I've heard of once in a lullaby. La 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 la. Sa isang lugar na nasa taas ng taming kulay na parang ganyan. Ano ba sa Tagalog? This beautiful life. Dito po tayo sa JB Hi-Fi ngayon dito sa Australia kasi bibili tayo ng isang drone at ang camera ni Shanta. Hala, maging professional ka na. Yay! Bibili tayo niyan! Hey! Meron na akong camera. Filipino ka ba? Indian ako, pero naman lumaki. Ibleng! Ilang taon ka na dito? 3 years. 2 years? 3 years. Paano ka natuto mag-Tagalog? Kasi tagal ako dun, mga ilang taon. Saan? Sa Leyte, Sama, tapos Manila. Technically kasi alam na-touch ko agad yung accent niya. Kaya she's Filipino. Ayan. Pretty much. So, I was Tsaka like, tsura ko Filipina. Got Shanta's camera, G7X. And we also got an SD card for Shanta's camera. Hey! And para sa akin, ito yung pinaka-astig. Ito ang drone natin. Ayan, DJI Spark. Maliit na drone. Practice tayo, bebe. Magiging mas astig na mga video natin, bebe, no? Ang minamahal ko, aking diwata. Buksan na natin ating drone. Oh, bebe, may drone na tayo. May drone tayo, bebe, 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 bebe. Bebe. DJI Spark that we have just bought for $750, man.
Look at it, it's beautiful. Shout out kay Vincent Malvar. Hi! Hello, Vincent Malvar. Ronnie of Jeddah. Shout out sa asawa ni Ronnie na si Ivory Floor T. De Asis. Oh, yes. Open this. Dwaine is like get this out. a kid opening his present. Yes, it on is. Christmas. My present to Your myself. birthday present. Oh, yes, it's a bag. Ay, buksan natin to. Ooh, what's inside the bag? Ooh, it's a remote controller by the look of it. Remote control for our DJI Spark. It's the drone! Oh, look how Why small is it it is, man. small? My hand is bigger than it. I Because it's a thought it DJI was like- Spark. Oh, what was that? The big one? Hindi, Mavic Pro yan. Iba yan. We bought the DJI Spark first kasi if ever magka-crash to, patay tayo dyan. We are gonna go fly this outside in the park. Kasama ni Halle! Mabuhay Pilipinas! Ako po si Halle. Ito po si Dwaine. Kasama din namin si Shanta, ang diwata kong asawa. Hi! Pupunta kami ngayon sa isang park dito sa Australia kasi bumili na ako ng drone. Ayan! Maglilipad tayo ng drone sa park. Di ba, Halle? Excited ka na ba? Yeah! Oh, look, Halle, there's some ducks. May pato dyan. Baliw! 3, 2, up. Yep. Whoa. Here we are. Wave, Halle! Whoa. Oh. It's so high. There we are. Just looking at it, Halle. Let's walk. Let's walk, Halle. Speak Filipino segment. Cue the music. Teach me some Filipino phrases. Wait, say it again. Maganda muna ang apo. Umaga po. Hey, my teacher is Shanta. And I'm exercising so I can be real sexy. Joke. Going to land. Successful landing. Tuturuan ko muna si Shanta gumamit ng mga swing dito sa Australia. Upo ka muna dyan. Yan. Tapos, hilain mo ang sarili mo. Sige na. Kung kaya mo yan. Ayun. Ayun, sige na. Sige pa. Sige na. Ayun, galing. I'm too small. Like, I can't even. My butt is sliding. It's not working. It's not working. You're not. Ayan mga astig, abangan nyo po ang susunod ng mga video namin kasi may drone na kami, magiging mas pet malu ang lahat ng mga travel vlogs namin. Ayan. Sana hindi siya mag-crash, no? So yung mga astig, Duanta out. And Halle is out as well. Bye-bye, Halle. Bye! Like that, and I was like, Yeah, go again. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you
say